video ay magmumukbang na naman tayo at ang mukbang natin ay 4.5 tilapia, guys! Yan, grabe! So ayan, ito po 4.5 tilapia, guys. Sobrang laki nito. Hindi ko alam kanina kung paano ko siya lulutuin, no? Talagang sobrang laki niya. As for the first time nakakita ko ng ganito kalaking tilapia, guys. Grabe, as in, tignan mo, parang isang buong braso ko siya. Lalo na kanina yung hindi pa siya luto. Meron akong picture, guys, na ipapakita sa inyo. Kasi laki siya, guys, ng isang buong braso ko. Grabe, as in, parang halimaw tong tilapia na to. Tapos, guys, ayan, sobrang special na naman ng ating mukbang. Dahil meron tayong makaka-online collaboration at ito po ay si PG Family Mukbang! Yes! So, ayan, guys. May papakita po akong short clip videos nila para po mas makilala po natin sila. In 3, 2, 1, pasok! Ay na po tayo mga ka-PG! So, ayun na nga, guys. Grabe, nakita natin kung gaano rin sila kasasarap kumain. No? Talagang family sila. So, ayun, guys. Puntahan po natin ito sila. PG Mukbang Family. Dahil meron po silang YouTube channel. Ito po kanilang YouTube channel ay sobrang sasarap po nila kumain. At the best din po sila magmukbang. So, ayun, guys. Ano pang hinihintay natin? I-bless lang natin itong food at kakain na tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Dear Jesus, bless our food. Amen. So, ayan. Guys, huwag niyo po kakalimutan na maghugas ng kamay bago po kumain. So, ayan, na-bless na natin ng food at kakain na tayo. At ito po ay may ginawa din akong sausawan. Ito po ulit ang ating sausawan. Yung gawa ko na suka na maraming sibuyas, sili at saka bawang. So, ayan guys, meron din po tayo dito ang green tea. Ayan, green tea at saka para maging milk tea talaga natin siya ng milk. So, tara, anuin muna natin guys. Gawin muna natin to. Wow! Tayo po ay kumain na guys. Hindi ko na po paano sa start. Ito po pala guys ay nakaano lang, no? Nakapatong lang kasi for thumbnail. Pero, ayan, ibababa na natin sila. Okra. Grabe guys, laman niya ito. Alam mo, pating ko sobrang laki. Grabe, oh. Kaya natin siya ang ipakita dyan sa camera na merong sausawan. Wow! Ah. For okra. Guys, susubukan natin, no? Kung kaya natin to ubusin. Kasi ito yung wasak batok naman. Wasak. Hindi naman, kasi isda naman siya. Pero sobrang dami. Guys, sa mga isda ba? Anong paborito ninyo? Ako, pinaka-favorite ko kasi na isda talaga ay salmon.
Sobrang laki ng tilapia na to guys, nagulat nga ako. Kasi si mama bumili nito. Pwede na siguro to pang isang buong pamilya yung ganito kalaking tilapia. Ah, pero hinahinay din kayo kasi malalaki nga siya. Malalaki din yung kanyang mga tinik. Oh, sarap to sibuyas. Tulad nung ginawa ko nakaraan sa putok batok. Nagaling ako guys gumawa ng sauce. Ayun ang aking forte. Pero pag mga prito-prito, hindi naman nangyari dito. Okay naman siya, pero nagkahiwa-hiwalay yung iba. Sarap. Mm. Guys, oh, laki oh. Mm. Wow. Sasaw-saw natin siya sa ating suka. Ah. Mm. Mm. Tumakit. Laki. Pero di naman paubos ko na ito. Oh. Diba? Ingat kayo guys lagi sa pagkain ng isda. Gusto ko pala magpasalamat sa lahat na nakakolab doon, no? Mama si Ruby guys, puntahan po natin. Sobrang lakas po nila kumain yan. So ito, bus natin unang part. Ganun, isa. Ito. Sarap ng okra. The best. Napakalaki nitong tilapia na to guys. Ah, wow. Nag-ano ba siya? Ayaw atang cook. Mm. Guys, gusto kong gawin yung ano, okra challenge, 100 pieces. Parang sarap.
Grabe. Sarap. Wow. Grabe guys, hindi ko kailan paubos na agad yung isa nating karaso. Aha. Mm. Sarap. Pati yung kamatis guys, grabe makapagpa-refresh. Grabe guys. Hmm? One down. Lagay mo natin siya doon sa gilid. Ito na po ang ating pangalawa. Sa pong buo yan. Grabe, sarap guys. Oh. Mm. Guys, pasensya na, hindi ako ganun kagaling maghimay ng isda. Sarap. Naka balik pa. Sarap. Natali ko lang kayo sa kalat. Ayun sa wow. At that. Sarap. Wow. Look at that.
Lagyan natin sa okra. Gula. Ito naman. Ngayon lang natin. Laki guys, oh. Ganyan yun. Pati yung mata. Kumakain ba kayo guys ng mata ng isda? Wala. Ito, busin na natin ito. Sabi guys, ang lalaki mga tinig, nakakatakot na tinig. Lagay ko lang. Our last piece. The biggest head. Wow. Wow. Hindi makita eh.
Basta ba mapingin dapat nakakasugat sa ano? Tinik niya, laki-laki. So guys, so mag-iingat kayo kasi may mga malalaki sa tinik, oh. Mawawala lang muna nyo yan. Laki yung tinik. Tinik. Damdam sa tinik. Kaya mag-iingat kayo guys, kumain na ano. Kaya itong bandang ulo, hindi ko na guys kinakain masyado kasi no, daming tinik. Grabe guys. So, yun na nga po guys, maghuhugas ako ng ating kamay dahil magpapasalamat na po tayo sa lahat. So yan guys, tapos na tayong magmukbang. Ngayon po, magpapasalamat lang ako ng isang mabilisan. So ayan guys, okay, may 2 minutes lang ako para magpasalamat. And, okay, mag-isa na tayo in 3, 2, 1. Okay, gusto ko po magpasalamat kay Miss Sheila Rojas at kay Imelda Rojas. Thank you so much po. And also kay Christine Cecil Ogawa, miss ka na namin, Freddy. Ayan, and also to Miss Nancy Suso. Thank you so much, Freddy. Sobrang love na love po kayo. Andiyan din ang ating Jason Laksamana, ang ating Calderon family. Andiyan si Led Calderon, si Abby Calderon, si Rachel Calderon, si Grace Calderon, at ayun. And gusto ko rin magpasalamat kay Brenny Mamita, Brenny Lagangan. Thank you so much, Brenny. And also kay Rosemary Apuya, and also kay Ella Barlao. Thank you so much. And kay Lizel Lingat. Kanino pa? Kay Jing Suya, thank you so much. Kay Sheila Almendras, thank you so much mga preni, no? Sa pagsuporta sa amin. Gusto ko rin po magpasalamat kay Angie Santos, thank you so much. Kay Ethan Sarmiento, ayan. And kay Mukbang with JD, ayan, shout out. Napasin na tayo ng ating mga idol, grabe. And of course, gusto ko rin magpasalamat sa ating preni na si Rodan Medinilla. Thank you so much, Frenny, sa iyong pagsuporta sa aming mga Filipino mukbanger. So, ayan. And also, gusto ko rin pong pasalamatan si Del De La Cruz, ang asawa ng ating kasakol na si Jigs TVE. Ayan. And also, gusto ko rin magpasalamat kay Maris De La Cruz. Thank you so much, Frenny. You know? And also, gusto ko rin pong magpasalamat kay Ma'am Cleo Ordonez. Thank you so much. Ayan po, ka-work po natin yan na talagang todo suporta po sa atin. Thank you so much po. So, I think na ano ko naman na po lahat, and also sa lahat po ngayon ng mga nasa premiere ko, thank you so much. Sa ating mga classmates dito sa YT, walang sawang sumusuporta sa isa't isa. Thank you so much. At supportahan din po natin sila sa lahat po ng mga nakakolab ko. At saka sa last time na nakakolab ko, puntahan po natin sila si Ma'am si Ruby at saka si Paxi at saka si Alfie Aldovino. Ayan, puntahan po natin mga yan. Meron po yan mga channel. And of course, ang ating collab ngayon, si PG Family Mukbang. Ayan, puntahan po natin sila guys. Dahil sobra po silang sarap
kumain. And of course, masaya silang panoorin dahil family. At saka mga taga Malabon. Alam mo taga Malabon to eh. Alam mo yung mga Malabonians, mga palaban sa kainan yan. So, ayan guys. Hanggang dito na lang po ako. Mahaba-haba na ating video. At hanggang sa muli. Bye-bye!